Perfect summer destination ba ang hanap mo? May epic adventure at may kasamang challenges. Ngunit epic na relaxation at enjoyment naman ang hatid. Kaya wag na nating patagalin pa. Tara at samahan niyo ako sa aking kwento. Ako si Albert, isang lakotserong artist at ito ang aking travel and draw. Ang kwento ng mga biyaheng hindi drawing. Panibagong episode mga kalakotsero at andito tayo ngayon sa Corbis Tondo. At finally muli nating makakasama ang Team Tiwalag. Andyan si Biyahero, si MJS Adventure at si Elms Motor. Since mainit ang panahon ngayon ay ideal na maligo sa ilog. Kaya mag-iilog tayo ngayon mga kalakotsero. Meron tayo na daan ng napakalawak na palayan mga kalakotsero. Napaka greeny. Ang ganda tignan. Negative yung spot natin dahil ito hinabol tayo nila kuya. Hindi kasi namin napansin na tinatawag pala kami kanina. At bawal na pala mag-overnight dito sa target nating ilog. So, kasi nahaba-haba ng biyahe natin, mga kalakotsero, dito tayo napadpad sa mga kubo. Si Brother Dos dito na nag-set up dahil hindi nga kami natuloy doon sa may ilog. Kang iiyak. Bro. Iiyak ka na eh. Saan ka matutulog, bro? Ha? Saan ka matutulog? Doon lang sa puno. Doon lang sila. Dito na tayo magsiset up ng ating tulugan para kahit pa paano ay feel pa rin natin yung pagka-camping kahit na nag-fail tayo dun sa spot na pinunta natin. Sa pagka-camping mga kalakotsero, kailangan malakas yung loob mo na matulog kahit saan. Kasi hindi mo masasabi kung perfecto ba yung spot na mapupuntahan mo o hindi. Bata pa lang ako, mga kalakotsero, ay seafood na talaga yung pinaka-favorite kong ulam, pagkain. Kaya kung mapapansin nyo, mas madalas yung hipon na binabaon natin. Kaya ang baon natin ngayon ay hipon. Magluluto tayo ng hipon. Yan, binabad natin sa coke. Pares lang naman acid yan eh, di ba? Kapon, punong-puno din. Sayang, lagay mo. Hindi na bro. Lagay mo, sayang yan. Hugasan mo na. Hindi na. Ilusot mo na. Kulang pa nga yung bawang. Tapos, ang taon ko na 23 lang ako. Tikman muna natin yung niluto natin. Sabay-sabay tayong titikim, bastos ka talaga. Bakit wala siyang lock? Wala lock. Auto yun na ginagawa. Sarap pre. Tara, kain na tayo. Magpapakabusog tayo ngayon mga kalakotsero dahil ang sasarap ng mga ulam namin. Nanyo naman yan mga kalakotsero. Oh, mga lechon. Tapos nakapagluto din tayo ng buttered shrimp. At si Brother Dos bumili ng pakwan. Napakarami mo.
Medyo kanin mo pa lang yung brand, bro. Pero ano mo? Marami talaga yan. Pakasosyal na. Nakasarap maligo mga kalakotsero. Nakaka-refresh. Oy, bumamasa! Ang sakit ba dalawa? May nagbubukbok ng bote sa ilalim ng tubig. Natatawa. Pansin nyo yung tubig mga kalakotsero. Pa. Napaka visible yung mga bato sa ilalim. Ayan o. Tayo ka nga bro. Ang lalim. Sige na bro. O yan, ganyang kataas yung tubig. Pero dito mas malalim ng konti. Pero tingnan nyo, kitang kita yung mga bato. Ayan o. Libas daag. Sarap maligo nun sa ilog na yun, ah. Alam niyo mga kalakotsero, hindi sana ako makakasama sa ano na to camping na to sa lakad na to. Kasi nung Merkules ay nag-update sa akin si Elms Motor. Sabi niya may biyahe kami ng Friday. Kaya nag-ready ako, nag-chinek ko yung mga gears ko. And then nagulat ako, yung camera nagkaroon ng problema, naputol yung connection niya sa may battery. Ayun, nang problema ako. Sabi ko, hindi na yata ako makakasama sa biyahe. Tapos buti na lang mga kalakotsero ay may mga kaibigan tayo na handang tumulong. Kaya sinabi ko sa Team Tiwalag at nag-offer si Bro MJS kasi may knowledge siya sa sa pagbubukas ng mga gears na mga ganyan, camera. So, Friday, umakyat ako ng Baguio sa lungga ni Brother MJS. At yun, binuksan niya yung unit ko. Then, inayos niya yung problema. Then, gumana. Napagana namin ulit. So yan, naayos natin tong camera ni Bro Bert. Ayan, working na siya. Bakit yan? Tumunog eh. Tumunog. Ayan, tumunog. Galing. Hanip niya. Oh, may picture pa. Yo. Ito. Oh. Sulit yung biyahe niya dito sa Baguio. At yan, paggawa siya ng libre. Ito kasi si MJS sabi-sabi ng miss na eh. Ayun tuloy, nagkita kami ng wala sa oras. And then, pagbaba ko, bumaba ako ulit. Parang balikan lang ng Friday. Tapos, pagdating ko ng bahay, tanggal ulit. So, ang ginawa namin, sabi ni Brother MJS, Friday, daan muna sila sa bahay, then saka ayusin ulit yung camera. Yan, sa pangalawang pagkakataon mga kalakotsero ay okay na ulit yung camera. At tayo naman ang dinayo ni MJS at ni Brother Dos. Oras ako nakatulog. Kaya wala akong ginagawa eh. Laking pasalamat ko dahil may mga kaibigan tayo na handang tumulong sa time na kailangan natin. Bago pala tayo matulog, mga kalakotsero, ay shoutout muna tayo kay Sir Piggy Bite from Vancouver, Canada. Shoutout sa'yo, sir. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa Team Tiwalag. At shoutout din kay Maricoy Betchay, kay Nene Kitchen, kay Kalingap Turak, kay Motowell Vlog, kay Russell Starboy PH, kay Ryzen RTX, kay Rika Hanabishi, kay So Be It, and kay Narciso JR Zambrano, at kay Mabuano Journey, and also shout out din kay Hard Rock W2F, and shout out din kay Elms Motor at sa buong Team Tiwalag. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa
patuloy na panonood at pagsusuporta sa ating channel. Sa hinabahaba ng biyahe, mga pagsubok, sa wakas papahinga din tayo. Tayo ngayon magpapakulo ng pangkape namin. Gano'ng katapang yung kape mo, bro? Kung nananampal lang. Yan, okay na yan. Ayan. Marami na nga yan. Ayos na yan? Sige pa. Yan, okay na yan. Nanggigigil ako sa'yo. Higop na, pre. Mainit nga eh. Pilitin mo ako, pre. Higupin mo na, pre. Eh, Ano lasa? mainit. Lasang init eh. Hindi na tayo magpapanibagong luto sa agahan. Yung leftover kagabi ay ito, pinapainit na ni Brother Elmer. Para yun na lang yung natin, almusal natin. Yung lechon manok, mga kaibigan. Ang kagandahan lang sa pagka-camping, mga kalapatsero, ay makakapag-breakfast ka habang pinagmamasdan yung magandang tanawin. At napakasarap sa pakiramdam at nakaka-relax. Pinaggagawa mo, MJS? Doon sa niliguan natin kagabi, mga kalakwatsero, ang dami ng tao. Kaya baka hindi na tayo makapag-spot doon ngayon, yung umaga. Buti na lang, na-enjoy nating maligo kagabi doon. Total maaga pa naman, mga kalakwatsero, nasa 8:30 pa lang. At yung mga kasama natin, ayan, nagpapahinga pa naman, nagre-relax. Ay samantalayin nating mag-drawing. Sayang kasi yung pagkakataon na makapag-drawing tayo. Okay na yung ating artwork, mga kalapatsero. Ayan. Medyo hirap pa rin talaga ako mag-detail ng mga yung mga detailed na parts ng drawing. Doon pa rin talaga ako nahihirapan. Pero okay lang yun. Importante na i-enjoy natin yung spot at nagagawa natin yung gusto natin gawin.
paalis na tayo mga kalakotsero dito sa tinulugan natin. At hindi pa tapos yung ating adventure dahil meron pa kaming balak na daanan. Kahapon mga kalakotsero, habang papunta tayo sa spot na ispatan sana natin, ay meron tayong nadaan ng dike. At ngayon pauwi na tayo, subukan nating dumaan doon at tingnan natin kung makakaligo tayo doon. Ito yung sinasabi kong creek mga kalakotsero. Yan. Napakalinis pa rin ng tubig, oh. Katabi lang yan nitong dadaanan natin palabas ng highway. Bago tayo magtapos mga kalakotsero ay shoutout muna natin yung bago nating subscriber at viewer na si Lola Jenjen Magenta PH. Maraming salamat sa pag-subscribe at sa pag-tune sa ating channel. Pre! Diyan na ako, pre! Ang lamig ng tubig. Good! Oh, yeah!